Hello guys, kumusta po? Magandang araw po sa ating lahat. Ito po ako ngayon guys. Nandito po kami sa Baybayin. Sa ngayon, hindi po ako nag-iisa naliligo po dito. Marami po kami, kasama po yung mga pamilya ko po. Sa mga ilang araw guys, dito po ako naligo ang isa lang para makarelax-relax naman po. Sa ngayon, umuwi yung yung asawa ng kapatid ko po at ako galing sa city, tapos ngayon gustong maligo ng dagat, kahit wala baon lang ng kanin at saka konting ulam, okay na guys. Masaya na po kami kasama yung mga bata din po. So yun po guys, ang baybayin po dito sa Gukong po ang tawag po dito sa baybayin na po dito sa Bugas Badjandap guys, Cebu. So ngayon guys, palagi na po ako tawagin ko na lang pong recovery. Nagre-recover po ako dahil nahirap po talaga yung mga pangyayari dahil sa stress. Grabe, marami na para ako na parang mabaliw. Grabe yung stress guys, ang hirap talaga pag naipon sa katawan po natin yung stress. So yun po guys, maliligo po kami, patuloy po maliligo at maraming salamat po sa pagsuporta at God bless po sa ating lahat guys.